lalo pa lumakas. Ang sanga na iniisip mo nagkakalas-kalas. Nagkakamali ka, eto kami buo pa rin, matatag pa rin. Di mo kaya buwag, ay karangalan nagbibig pa rin. Sa aking muling pagtabak sa bakuran ng aming pundasyon. Sa ngayon ay wag mong isipin na isang ilusyon, na kung bakit muling bumuo ng ingay at panibagong tugma. Ito ang versyon na di mo naisip na muling magagawa. Ang sa akin ang buhok sa damdamin, muling magbuklod at tawakan ng di tuloy sa atin. Walang sistema at ang tema ay muling maguluhan. Ang mga nakikisali sa eksena, tuloy ang daloy ng dugo ng kapatiran. Ang pagmamahal sa musika'y buo, bubuhayin ang tunog sa pagpasok ng taon. Gigisingin ang mga utak sa tulog. Ihandaan yung sarili sa pag-usad ng mga len. Sa iisang mikropono, muli kaming nagsama-sama. Bawal dito ang mali na dapat meron kalakas-lakas na hindi kayang tabagin na kahit sino mangungas. Tampalasan na dapat sa inyo'y binabaon. Ngayon nyo na maririnig ang boses ng mga pinuno, mobsters, pamilyas na tumatagundo. Kasama ko ang 187, iniwalang kampungon. Muli nagbabalik, mikropono ay hinawakan sa lugar na kinamulatan. Muli nang masisilayan ang mga tunay na partikan na pagdating sa mga banatan. Mga kumakalabas sa amin, buhay namin babalatan. Follow that, walang pangalan, 187 Mobsters. Marami mga haters, puro kupal na maangas. Hindi nakakatakas mga critics na invento, pagkat nandito na ang mga tunay na eksperto. Ang panibugo at pangligalig na pumulupot sa leeg, di naging hadlang upang manatili ang pagtikom ng bibig. Lumaganap man ang maling balita, kinahiligan ng mga walang pakundangan, magparasang nakinabiliban ng tanga. Handang manghilang ang baba upang sila naman ang umangat, pagkat akala nila wala nang kinabilangan kung pangkat. Ang mga nagangak sa musikan sa pedestal ay iniloklok upang ibukod ang mga bugok sa hindi nabubulok. Kami yun. Sa paghawak ko ng mikropono, mga makakamatigas to, pinapadalig pa rin ito bilang isa pa ng pagpito. Nagsimula ang mga sundalo para niya kaya tondo. Minahal na ang larong ito, kanya pa naganapin buong mundo. Ay dumating na pagsubok kahit baril ang tumutok. Talaba ko tumutusok, makakang bumubulusok. Nagpapasalamat ako sa pader, muling mawala na sa papel. Ito na lang bigay ko ng mga baril, di mo kaya pare abutin na namin. Nagigilan ang kamakasan ng basbas na mula sa taas. Siguro naman alam mo na kung paano ka naman nalata na walang iniwan na bakas. Tanging lakas galing talaga na nabagsak po na nasandal na walang makakapigil sa kampo ng mga monsters. Sarili mga akda mo sa amin lang nagmumula. Kami ang mga sundalong kinilala sa bansa. Ngayon alam mo na walang kamatayan, pagkat ang aming antas mataas ang pamantayan. Tumagal sa laro dahil sa pagpupursige, nagsimula sa maliit, ngayon ay lumalaki. Ang samahan ng pinagtibay ng pinunot alagad, na kung may sumalungat ay itutumba agad. Kami ang sundalo sa kulturang to, kaya't huwag nang humarang. Muli matutunghayan ng mga banat ng huwaran. Sa pagsulat ng kanta ng mga magkakapatid, tuloy-tuloy sa paggawa na hindi mapapatid. 187, pinagsandugo ang lakas, pinahupa ang tensyon, kapit kamay na itataas. Ang bandila ng samahan ng mga sundalo ng kalye, kapatiran, kapit bisig at wala na pa sa kalye. At wala na ang tabuhan na nagmistulang parang lamas. Solido habang buhay yan ang aking pasasalamat. At ilalagay namin ang pangalan sa kasaysayan, hindi mamamatay, mas lalo pang pinagtibayan. Sa kanapin ang nangilagan mo, lahi na matatapang natin mo na lumalabang para sa larangan hanggang magbubis ang dugo. Mangalay para tumibay at tulay ng bagong daan sa tagumpay. Ang husay na nananalitay sa aming mga ugat na pantay. Pantay patunay ng malawakang pagkakbangan sa ng sundalo ng tondo. Patungo sa tinatato sa pagbabago na ikot ng mundo. Saludo, respeto, paggalang nyo, tanging naging sandalan ko. Sa lahat ay tiwala at paniniwala ng mga Saludo ko, papatay muna sa aking general na nagbigay daan sa aking maging ganap na animal. Halika, makinig sa ratsadang wala ng preno-preno. Top Prince, mas pasado, peno-peno. Di na ako kailangan sit-sitan, senyasan lang ng kilay. Batik may bibigyan na leksyon, sa panahon din ako sisiba. Pinaka walang yakila na sumisiba. Here comes the sun rushing in, don't care what other people say. Living every day the hip-hop life, we don't die, we multiply. Oh, you try to quit cause the love is gone. Without music I'm feeling all alone. Living every day the hip-hop life, we don't die, we multiply. Bilang isang nilalang na sumupang maghahatid ng mga musikang kailanman ay di makakalimutan at inaalay kahit kanino man. Patuloy lang, susulat ang tulang, sumusugat, kumugulat ang pandamat, nakakamulat ng mata. Ano mang pagsubok kayang-kaya pag nagsama-sama na ang mga sundalo ng kalsada. You were wrong, still the undisputed, so get your swag on. You said that I'm done, I'm just getting started. So fuck your old guy, grew up you retarded. See haters everywhere, faggots everywhere. You can't miss me, cause bitch I'm everywhere. I'm on my own shit, they call me what she was. So who's number one in this game? Still us, 187. I felt my heat when I hit the limit. I felt my speed when the trip and I almost quit it. I felt my feet into deep
I flow my music, Mr. Big. I flow my riffs, don't lead when I split the beat from shit. But again, the Lord's on the chords, and my pain find my nerves, and my words start to work. Now more judge, much heard. My heart on words, much nerd. As I spread the words with the proper verbs, you heard. Time to reignite the flame, your soul just join the ranks. Fight the fakes that keep on aiming but shooting blank. Foundation laying it down on the stone of immortality. 187 match, that's plain reality. And the sum of the difference we weigh up if you think of it. Distance is immeasurable, mathematically it's infinite. You can't extract the fact that this equation is beyond you. We don't die, we multiply, still 187.